Good afternoon guys. So ngayon ay pupuntahan natin ang isang subscriber natin at magbibigay tayo ng exhaust pipe na SC Project. Ayan, naisipan ko siyang bigyan kasi ilang beses niya na akong nakinabang sa serbisyo niya. Siya yung gumawa ng bago kong logo at nag-design ng aking face mask. So ayaw niya tumanggap ng bayad, kaya naisipan ko na itong naka-stock na SC Project ang ibigay ko na lang sa kanya, kasi nabanggit niya sa akin na wala daw siyang exhaust pipe. So sobrang ingay daw yung motor niya, gawa nga ng walang exhaust pipe. Ito ay saktong-sakto para sa kanya kasi hindi ko naman ginagamit. At itong exhaust pipe na to ay binili ko para sa Mio ko. Kaya lang napag-isipan ko na maingay na nga itong motor, tapos kakabitan ko pa ng pipe yung Mio. Dalawang motor na yung maingay sa akin. Nakakahiya naman sa mga kapitbahay. Kaya yun nga, napag-isipan ko na irigalo na lang sa ating top fan na subscriber. Mabait kasi siya kaya deserve niya to na makuha. So pupunta ako dyan sa may crossing ng papuntang Buenlag at doon kami mag-meet. Ayun, nakita ko na siya. So guys, nandito na yung sinasabi ko sa inyo. Oy, saan tayo? Susundan kita. Ayan. So ayun yung motor niya guys, wala talagang exhaust. Yun haha. So paano niya kaya ikakabit ito? Kailangan niya ata ng mid pipe May check natin guys.
Dami rin tao dito ah. So guys, nandito na kami. Dito raw gagawin ni ano, Raven. Ha? Oo, sige, okay lang. Dali ah. Paano may kakabit? Wait lang ah. Kinatkat yan doon sa Kalasyaw. Ito yung pipe. Oh. Binuksan ko lang yan, di ko namang kinabit. Yan. Bakit tinanggal mo? Ay, kaya maganda. Alam ko, kasya eh. Meron pang ito. Kasya yan. Ito, meron pang panghigpit din. Sakto. Ito. May mga spring. Kompleto yan. Hindi ko pa ginamit yan. Tingnan mo yung loob, malinis. Oh, kitang kita pa yung fiber. Ayun oh, bagay na bagay oh. Ayan. Wala, hindi ko pa tinatry. As in, ano kasi yung akin, diretso na yan hanggang dun, magkadugtong na. Kita mo walang spring, diretso na yan dun. Saka na. Mahal kasi yung magpapalit ng ganyan, mahal. Ha? Ayan guys yung motor nyo, di ba? Pangalan mo? Dennis. Hey Dennis, ikaw? Ha? Emmanuel tsaka Timothy. Ayan. Okay, welcome. Yan. Kinakabit na lang yung spring oh. Oo. Ay. Anong pangalan mo, sir? Joper. Git mo sa bike. Sige. Nagkabit mo na? Yan. So ayan na guys oh. Saktong sakto pala eh. Di ba? Ang kasunod niyan, sound check. Okay. Okay guys, sige, start mo na. Raven Angelo. Bumuo. Ayun o. May backfire pala yung sayo. No? May backfire pala. Oh. Bumuo yung tunog. Sakit sa ting. Okay. O paano? Iyan nyo na ako. Eh sandali, may pangalan mo sir? Ivan Paris po. Ivan Paris. Okay. Siya lang, ikaw lang ba? Ang pangalan niya? Justin Makaalay. Oh, para kay Justin. Ayun. Sige. Oo. Anong pangalan mo sir? Tony sir. Ha? Tony. Yes, Tony. Oh, ayan. Para ano, kabit mo dyan, sir. Kayo dito ay. Ah, sige. Ikaw, anong pangalan mo? Jeric? Ah, Jeric. Ito ka nga daw mamaya eh. Oo. Ayan yung YouTube channel ko. Kasama kayo sa vlog ha. Sinama ko kayo, ha? Okay guys, at tapos na niya ikabit. Kaya ihahatid niya na ako doon sa Kalasyaw. Kasi ayaw ko nang dumaan doon sa may bandang sentrum. Kasi bato-bato tapos maputik.
Ika-car wash ko lang, 'di ba? Sasama na naman ang loob ko niyan pag nadumihan yung motor natin. Ang hirap pa naman mag-car wash. Okay guys. Naparep ako doon ng 3 ah. Kaya sa mga gusto magpagawa ng mga logo dyan, mga kaparehas kong motovlogger, kahit anong logo, o gusto mag-design, gusto nyong magkaroon ng magandang design ng face mask at sublimation, long sleeve at t-shirt, pwede po siya. Ilalagay ko yung Facebook account niya, yung link po dyan sa baba, para makatulong na rin po sa kanya kasi working student kasi siya. So tulong siya sa mga magulang niya, diba? Pag mga ganyang mga estudyante, mainam na sa kanila tayo magpagawa para makatulong din tayo sa kanila. At pangarap din niya magkaroon ng big bike na inline 4. Sabi ko, magkakaroon ka rin yan balang araw. Siyempre hindi naman natin alam ang buhay ng tao. Hindi porket wala ka ngayon hindi ka na magkakaroon. Ganon kasi yun eh. Libre naman mangarap, pero dapat samahan mo ng sipag at tiyaga. So yung sticker ko nga pala kay CXG Moto pinapaprint. Sa kanya kasi yung may pinakamura eh. Okay na. Ito. Alam ko na to. Alam ko na to. Wait lang. Mauna na ako. Alam ko na to. Sige. Thank you Dito ko natatapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa mga sumusuporta, sa lahat ng mga kayorski dyan, mga idol natin dyan. Ride safe. God bless.